Down to earth po si Madam Kilay. Lagay mo na sa mo, Tebe. We're very honored kasi this is her first time in Cebu and Yeah, it's my first time in Cebu. once again, thank you so much SMR Chocolates for bringing Madam Kilay in Yes. us in Super. And thank you so much because kasi nga kasama ko ang Inday Kabkab at ang ating Ate Charing. Thank you so much. First time ko na sila ma-meet. Oh my God. And of course, hindi ito mangyayari kung hindi dahil kay Adeline Bofard and family. Thank you so much. Maraming salamat. So meron kami dito family po ni Adeline Bofard. Ayan. Ayan, mga At syempre, family po ni Inday Madam Kilay. Ayan, Madam Kilay. Ayan. At sa lahat po ng pumunta doon sa SMR Chocolates, SMR Chocolates Cebu, maraming salamat po sa inyong lahat. And sa may-ari po ng Squid Republic ba yun? Anong kinakain natin? Bucket shrimp. Bucket shrimp. Sa may-ari po ng bucket shrimp, thank you so much. Tami Francisco, ni guwapat samot si Madam Kilay. The Kapkab is here. Ayan, the Kapkab.
Pretsi Avila Tasong Onsing. Hello, si Magical family, si Magical baby, yes. Ravilo Neljang Axelom, thank you. Fred Advocate Aisha. Bekbek Renz Agascon, Maria Delma Rosal, hello. Hello po sa inyong lahat once again. Nandito sa amin si Madam Kilay, maraming salamat sa inyong lahat. At sa lahat po ng pumunta kanina sa SMR Chocolate Cebu. Maraming salamat po sa lahat po na nagpa-picture kay Madam Kilay kanina. Sa lahat po na nag-purchase ng chocolate kanina, thank you so much. Mga carpenters. Sige na, Carpenter sa Superstar? Sige, go! Superstar yan. Good singer. A very good singer! Salamat. Thank you for watching. Sa imo ni page sa Ticharing? Yes, darling. Sa page sa unsa man? Ate Sharing ang reyna ng mga South Korea. Atong official page. Imo to? Oo. Imo gyapon. Yes, dear. Rose Gabotero. Ate Charing and Madam Kilay, hi. Hello, Ate Chan, Madam Kilay, watching from Hong Kong. Heyon. Shout out. Happy birthday, Heyon. Christine Heronimo, hello po. Giselle Ramirez Pangan. Superstar? Kuya, wala ba silang ano? Rich and ice tea? Oh, mag-ice cream na picture. O sige na, thank you guys. Thank you, Madam Kilay. Thank you, dear. Bye ka na. Bye. Bye now. Bye.